pa silang abangan sa Lingkod ngayong 2024? Yes, balik 21st na tayo ng stage of Lingkod and almost tayo na uli. And Lingkod is still on innovating, revolutionizing the industry of M&M, and this is really great and a breakthrough. First natin na napakagandang income is really an amazing opportunity. Wag mo po ulit. Kasi tayo ngayon na natin ating kapalasan na dati walang kapalasan. Tapos ngayon meron na. And we will have, as we heard yesterday, lahat na tayo ng warehouse here. So sa mga nanganin pa, wag na kayo magdalawang isip. No? Kasi ito na yung time, that's the right time. Huwag yung hintayin na nasa momentum na kami, mauhuli na kayo. Mauhuli ba? Diba pa rin pag sumabay kayo as part of the pioneering of Lingkod? Yeah, another question, Coach. Ano po yung masasabi niyo sa mga affiliate member na nag-stop na mag-subscribe sa Lingkod tapos nalaglag sa maintain? Guys, there's no way na pabayaan yung for life yun, ano? Kasi pwede pa kayong bumalik anytime. Just subscribe and then wag nyo na kayaan na malaglag kayo. Kasi since nag-umpisa tayo, especially right now, nakatatapos na ng event natin, I'm sure marami mabubuhayan na loob. Huwag kayo sumama doon sa forever na lang na hindi. Kasi pwedeng tayo madapa, pero wag nyo kayaan na tuluyan tayo madapa. Okay? Bangon tayo, mag-subscribe lang tayo kasi ang buhay natin sa Lingkod is through subscription. And another question, bigyan mo kami what is the big reason bakit kailangan madaliin tatawin natin lahat sa Lingkod? Yes, because one of these days, Lingkod is going to be a household name. Okay, darating yung time na lahat ng kakilala mo, kaibigan mo, kapitbahay mo, kahit kaaway mo, nasa Lingkod na. Ano gusto mo? Ikaw ba yung lagi mag-share? Ikaw lang ba yung lagi share-sharean o ikaw yung mag-share? Masarap yung ikaw naman ang mag-share, no? The more, the better, the earlier, the fastest that we can all rank up and level up sa Lingkod. Kasi the opportunity is really, really huge, napakaganda. And yung income natin is very lucrative. At tayo as Platinum, nararamdaman natin yung talagang kung ano yung sinasabi ni Ben Glenski, ni Dr. Gazan, that this is really one hell of an amazing opportunity. Huwag kayong pahuli. Okay, huwag kayong hanggang tagapalakpak lang because this opportunity is for everyone. Yes, ayan. So meron tayong mga questions dito na kung saan mapagditin ko dalawa. Pili ka lang doon sa isa. Okay. Okay, first question, product or compensation? Can I say both? Lang daw. Sige, compensation. Okay, Kasi, apply na mabait or apply na magaling? of course, Coach, visa pa daw. Okay, gabi or umaga? Gabi, kasi mas marami akong kausap masabi sa Lingkod. Okay, malayo or malapit? Malapit. Offline or online? Online. Kotse or bahay? Bahay. Super red or super green? Super dreams. Okay, part-time or full-time? Full-time. Okay, last question. Ito napakahirap na ito, no? Okay lang na kahit hindi mo sagutin. Pero for the leader ka, alam mo sagutin mo. Last question, pili ka lang. Pili ka dalawa. Sex or chocolate? Chocolate. Plastic. Last na ba yan? Yes. Okay, thank you so much, Coach Denz. Hey. Alright, off na.